Kasi sa Tarlac, mix yan eh. Southern part ng Kapampangan. Pag northern part na yan, marami ng Ilocano. Meron sariling dish na original ang Tarlac. Bagis, kalabaw. Pwedeng kambing din kasi, hindi siya ganun ka-sebo. Ano nga ba ang bagis kalabaw? Yung lasa niya medyo dikit sa sisig. Maasim-asim siya na maalat-alat. Para may sabaw ng konti. Very simple siya. Simpleng lutuin na pwedeng ulamin o pulutanin. Kiniling na kalabaw tapos may mga kasama pang putahing kambing. Dahil ito yung probinsyang kilala sa mga ganitong klaseng pagkain, hindi pwedeng hindi natin susugurin at tikman itong nakatagong kambing ang matatagpuan dito sa tinaguriang melting pot of the Philippines, Tarlac. Ako si Mon Espinosa, may-ari ng Tatuns, kasama ang aking asawa na si Agnes. Dito sa Tatuns Kambingan, nagsaserve kami ng bagis na original sa Tarlac at saka mga kambing dishes. Actually, ang bagis, recently ko lang nalaman na original pala siya sa Tarlac. Kasi actually, yung local government, pinupromote namin itong kambing. Actually, nagkaka-bagis festival kami. So, sana maging tuloy-tuloy para sumikat na sumikat at meron sariling dish na original ang Tarlac. Maraming pwedeng gawin bagis eh. Dati baka, kalabaw, tapos bagis damulag. Pwedeng kambing din kasi. So, actually, kung titignan mo, kasi pwede siyang palitan. Pero kami dito kasi, ang sineserve kasi namin, yung kalabaw. Kasi hindi siya ganun ka-sebo. Tsaka masarap yung meat niya kasi medyo neutral siya. Unlike baka kasi medyo masebo, nag-settle kami dun sa kalabaw para mas okay siya. Actually, ang bagis, meron din kanya-kanyang versions eh. Pero kami, pag tinatanong lang, siyempre maraming hindi nila alam anong bagis. Sinasabi na parang medyo, yung lasa niya, medyo dikit sa sisig. Yung medyo maasim-asim siya na maalat-alat. Halos ganun yung lasa niya. Mga iba, medyo dry siya. Mga iba naman, parang may sabaw ng konti. Kami kasi medyo may sabaw ng konti para masarap siyang pang-ulam. Siguro pang pulutan, gusto yung medyo dry. Parang gano'n. Original sa Tarlac itong lutong bagis kung tawagin. Lokal na pagkain pwedeng kalabaw, baka o kaya naman ay kambing na giniling. Medyo awig sa sisig pati na rin sa lasa dahil sa combination o pagkahalo ng pinagsamang alat at asim. Paano nga ba niluluto itong bagis? At ano-ano pa nga ba ang mga ibang ipinagmamalaki ng Tarlac pagdating sa kanilang lokal na pagkain? Ang pag-prepare ng bagis, syempre meron ka dapat magandang meat. Ikakbit mo lang yung meat, tapos doon mo titimplahin ng kalamansi at saka yung salt, pepper, meron kang konting onion, tsaka yung sili. Tapos gigisa mo lang. So actually, very simple siya. Parang ang dali lang gawin. Pero syempre, pinaka-importante kasi dyan, yung balance dapat yung lasa. Actually, nag-start kami 2015. Nung nag-isip kami na miss kasi galing ako sa abroad nun eh. Nag-isip kami ng negosyo na pwede dito lang sa bahay na hindi kami mag-rent. Kung titignan mo kasi itong bahay, medyo tago eh. Hindi siya sa main road eh. So, isip kami, negosyo na pupuntahan at pupuntahan. Yung negosyo yan, dito sa pagkain. Kasi pag pagkain, pupuntahan ka kahit nasaan ka eh, di ba? So, isip namin, kambing. Kasi sa Tarlac, maraming sikat na kambingan dati. So, nakikita ko rin, kahit hindi lang mga Tarlac o Kapampangan o Ilocano, hindi lang sila mahilig sa kambing. So, kahit sa Metro Manila, maraming naghahanap. Siguro dahil hindi siya common na pagkain, di ba? So, nag-start kami, una, 4 dishes lang. 3 kambing, 1 kare-kare. So, nag-start kami, 4 na ulam, 3 tables. Unti-unti, from noon na 4 na ngayon marami na kaming mga ulam na hindi lang kambing. Dati kasi Tatuns Kambingan, ngayon hindi na lang kambingan. So, Filipino food na siya. Mga comfort food. Kunwari nilaga, may tayong munggo, pag Friday, iba-iba. So, kasi nakita rin namin, hindi naman lahat kumakain ng kambing. So, syempre kasama yung pamilya na. Sure, yung mga lalaki, gusto yan, di ba? Yung mga babae naghahanap ng iba. Doon kami nag-add ng mga iba. Typical na pagkain Kapampangan, mga lutong bahay. Tapos, tutulong ng FB nga sa social media, maraming pumupunta na mga dayo. Doon kami nag-start unti-unting kahit papano naman nakikilala ng mga iba-ibang tao. Sa Tarlac kasi mix yan eh. Southern part ng Kapampangan. Kunwari kami, Kapampangan kami talaga. Pag northern part na yan, usually medyo may dahil madikit na sa Pangasinan, marami ng Ilocano. For Tarlac City kasi, sa tingin ko mas marami pa rin Kapampangan. So yung influence ng Kapampangan cooking, mas dominant dito sa Tarlac City. Halos pareho kasing panlasa eh. May kami sa sisig, ayaw namin yung may itlog, ayaw namin yung may... Parang ganon. Gusto namin, OG dapat, di ba? Yun. Nagsiserve kami ng 4 na dishes na kambing. Yung
pinaka-regular namin na sinaservice, kampukan, which is the best seller. Marami talagang bumabalik-balik doon. Ang kampukan, yan yung balat ng kambing. Balat ng kambing, tapos may kasama siyang laman. So, pag kinatyan, mga ganyang kakapal yan. Tapos luluto ng matagal yan. Lalabas na yung parang oil niya, tsaka medyo magiging gelatinous na siya. Yun yung parang madikit na siya. Tapos malambot na malambot siya. Number 2 is yung papaitan. Kapangpangan version din siya. Pag nakita mo yung sabaw, parang maputi, parang sinigang siya. Pangatlo, pang-apat, yun na yung kaldereta at saka yung spicy goat adobo. Karamihan nga sinasabi nila yung kambing dito parang wala masyadong anggo. Kaya kahit yung mga babae, mga bata, nagugustuhan nila. Para palang pinagsamang Kapampangan at Ilocano itong Tarlac. Medyo nasa gitna kasi siya ng dalawa kaya yung impluensya nila parehas tumatak. Kaya naman dito sa kain ng sinugod natin ngayon, halo-halo na rin ang putahe. Nandyan na yung mga lutong kambing na may sabaw, tapos meron pang bagis na ginamitan ng giniling na kalabaw. Medyo komplikado mag-maintain ng ganitong klaseng menu pagdating sa negosyo. Pero itong Tatom's Kambingan, 10 taon nang tuloy-tuloy lang ang pagtakbo. Ano nga bang sikreto nito? Ano-anong mga payo ang mga pwede nating tandaan at matutunan rin dito? Sa mga gustong magnegosyo, siguro mapapayo lang namin pag-aralan mabuti, tapos dapat may tapang. Kasi ganyan din kami mag-start Kami ng asawa, actually asawa ko kasi dahil hindi siya masyado sanay sa negosyo. Medyo takot. Ako naman yung medyo matapang pag ganyan. In-encourage ko siya na siyempre dapat pareho kayo ng mindset. Hindi pwede yung ikaw lang yung tapos siya parang alangan. Hindi pwede, dapat sabay kayo lagi So siguro dapat kung sino man yung medyo malakas yung loob, siya ang mag-encourage dun sa medyo mahina para laging kayo. Teamwork kayong mag-asawa, ganun. O kung may partner ka man, di ba? Yun. Pag-aralan mo lagi dapat yung competition, kuha ka ng ideas din. Ba't kumikita to? Ba't pinupuntahan? Ba meron siya? So, dapat ganun sila. Pag-aralan mabuti, tapos noon, gawa kayo ng plano bago nyo papasukan. Mga Cubs, in-invite namin kayo para pumasyal dito sa Tatom's Kambingan at matikman yung mga luto namin, bagis, mga kambing, mga iba-ibang lutong Kapampangan. Located kami dito sa Fairlane Subdivision, Tarlac City. Malapit lang sa SM. Papasok ka lang dun sa may kanto ng Sogo. Kung nahihirapan ka pa rin, pwede siyang i-Google Map or search nyo sa Waze para mas madali. Open kami from 9 a.m. to 3 p.m. Monday to Saturday. Talaga naman manyaman, Kenny. Maganda na mga Kap! Kainan na mga Kabs! At welcome dito sa lungsod ng Tarlac para tikman itong mga iba't ibang klase ng kambing dishes at syempre yung lokal na dish na kung tawagin ay bagis. At bago tayo mag-umpisa, camera woman ang pagbabalik na naman. Wala ka ng choice. Nagmukha na po siyang regular dito. Gusto niyo ba ako maging regular host? Mamaya na yung mga tanungan na ganyan. Pero sumugod tayo dito para tikman yung authentic na Tarlac dish daw na kung tawagin ay bagis. Hindi ko alam kung ano yung bagis. So excited ako. Nung una hindi ko rin alam. Tapos ngayon ko na lang din nalalaman dahil nga nakausap natin sila sir dito sa Tatom's Kambingan tungkol sa tinda nila. Ito pala ay kalabaw. Oh, meat ng kalabaw. Oo. Okay. Pero, parang siyang giniling, no? Oo, parang giniling. Pero may version din daw yan na kambing, baboy, or baka. Basta ganyan yung pagkakaluto. Pero similar siya, yung mga sangkap na nilagay dyan, parang sisig. Oo, kasi may sibuyas. Oo, tsaka may mga pampasim, like kalamansi. Subukan agad natin. Sige, wala nang kung ano-ano pa. Tikman agad natin yan. Cheers! Cheers! Tapang yung asim niya, parang bistek. Kung laman siya ng kalabaw, kasi ang kalabaw, di ba, natural na maasim yan. Nag-add pa yun. Pero, hindi siya lasang kalabaw Mas nangangibaw yung asim, tapos may konting kick na Bakit? Kasi tinrik ka na nung kalamansi. Para isipin mo na maasim-asim ang kalabaw. Pero ang totoong lasa niya, para pa rin siyang beef. Yung lambot niya tamang-tama, hindi siya katigasan, hindi rin naman siya sobrang lambot. Saktong-sakto, chewy na kaya mong durugin. Hindi ako fan ng pagkain ng meat ng kalabaw. Pero iba to. Tama yung sabi ni Sir kanina, ang mga lalaki mahilig sa kalabaw, kambing. Diba? Tapos itong ginawa nilang style, alam mo yung para magustuhan din ng mga bata tsaka babae. So tsaka, ako nagustuhan ko. Similar siya sa giniling na baboy. Alam ko, familiar kayo sa ganung luto. Pero yun yung giniling na parang minarinade sa kalamansi. Ganun po yung effect ng lasa na mararamdaman mo dito. At hindi siya greasy, hindi siya oily, kasi kalabaw ang ginamit. So siguro kung pork to, mas oily siya, parang ganun. Less guilt actually. Hindi siya masyadong nakaka-guilty. May konting kick na spice, pero hindi naman malala. Pero kasi may kasama siyang sili.
Pwede Okay na siya ginigisa. dito, no? Perfect siyang ulam, pwede siyang pulutan. Kala niyo magkukutsara ako. Di ako magkukutsara. Grabe naman yan. Cheers! Overall, sa unang tingin ko dyan sa bagis, okay siya. Magkakasundo Tikman kami mo ng sa bagis. kanin, Alam niyo naman ako, sisig eater ako. So, parang ganun na rin yung pagkakagawa nito. At syempre, Tarlac to, malapit sa Pampanga. Medyo nagkakahawig. Nasa una pa lang tayo, Oo, ang dami mo nang pwedeng Ang dami na namin nasabi. ma-explain dyan. So, tikman naman natin to. Anong tawag dito? Ito naman yung kampukan. Para siyang kilawin. Ilocano po yun. Lutong kambing. Kasi natikman ko to, yung Nueva Ecija version. Ah. Ito, version dito sa Tarlac. Baling mo dito, sabihin ko na po yung totoo. Naalala Hindi po siya kumakain ng kambing, kaya sinusubukan niya. Ako subukan ko. Hindi ko nga sinasabi kasi... Umuwi muna natin. So far, wala namang anggo. Ganun din siya, may konting asim, pero creamy. Pero ako, dahil nga binuko na ako ni Cab Stress, di ako kumakain ng kambing. Hindi siya para sa akin. Pero okay naman, pero hindi talaga siya para Sa mga sa akin. lalaki kasi talaga, tayo mga lalaki, mga Cubs, lumaki tayo na, siguro, yung iba hindi naman umiinom, pero part ako ng mga umiinom, nararanasan namin to bilang pulutan. Kaya mas bagay sa akin yun kung merong Balik ako sa beer banis. or stainless. Pero okay naman siya. Masarap ang kampukan talaga. Bilang tribute sa mga Ilocano, okay po yung kampukan na gawa Ano ninyong siya, dish. pampulutan siya. Pero di ba nga, katulad nga nung natikman ko sa Nueva Ecija, actually tinikman ko lang kahit di ako kumakain. Wala siyang anggo eh. Yung sa Nueva Ecija dry version, kasi niluto na siya sa sukay. Kasi para siyang kilawin, di ba? Ito ay saucy version. Tsaka kung mapapansin nyo, kapag nalamigan yan, kahit papano ay mamumuo siya. Dahil Kaya ba yung sa iba siguro, taba? dinadry nila. Ganun naman ang Kasi kambing. balat. Tapos itong mga balat niya, yung texture nito sa bibig ninyo, tumagan to, parang siyang jelly. Kusa siyang nalulusaw kapag nguya ka ng nguya. No effort. Dito na ako. Next. Ano to? Adobo naman yan. Adobong. Kambing. Kambing din. Nasa kambingan ka eh. Oo nga pala. Sige, tikman Ayan. ko. Ngayon lang po siya umupo nang napasubo. Para sa Cubs Nation, kain ako ng adobong kambing. Usually kasi pinipili niya yung mga uupuan niyang taste test, ano. No Ngayon po choice. ay napasubo ng literal na susubo ng kambing. No choice. Sige. Cheers ulit. Subukan mo yan. Try mo. Ba, imposible yan. Hindi ka kumakain nito. Hindi, try mo. Check muna natin, no? Lambot siya. Ay, kusa naman palang umihiwalay. Oh. Tingnan niyo mga kabso, parang siyang pares. Ano? Pero adobo po ito, kambing daw. Lagay natin sa kanin. Pagkasubo mo, saka ko i-explain. Alam niyo kung anong nalasahan ko? Nasalasang kambing. Ang galing. Oo. Totoo, parang siyang pork. Tama yung sabi ni Sir kanina, narinig ko. Para siyang, ano yung tawag doon sa lutong kambing? Parang hamonado. Oo, parang hamonado. Manamis na miss. Yung adobo nila, lamang yung tamis. Naiintindihan ko kung bakit ang adobo nila ay matamis. Kasi dito sa part ng city ng Tarlac, medyo bumaboundary pa ng Pampanga. Ang Kapampangan adobo may halong tamis. Pwedeng mali ako sa ibang parts ng Pampanga na yung ibang adobo hindi matamis. Pero ang kinagisnan ng karamihang Kapampangan is matamis ang adobo. So, baka na-i-apply din dahil Tarlac to. Kapampangan din ang mga tao dito. Tingnan nyo, halos pares. Pansinin nyo yung ibang pares din naman pagka ganyan ang itsura, matamis. Diba? Ganon din yung lasa na malasama mo dito. Spicy version ito. Pero wag po kayong mag-alala. Pero hindi siya. Yung sinabi niyang spicy is carry naman. Hindi naman siya. Okay naman sa akin. And now, dito naman tayo. Ito, alam ko kaya mo ang laman ng kambing, pero yung laman loob, ito naman yung papaitan. Ito mga kabs ay papaitang kambing, pero ito yung south side na version. Kasi pag sinabi nating north side, ang pampapait po nito ay yung Bail. kambing Yung bail, talaga. Pero ito kalamansi po. Asim check, pait check, duyang lasa check. Texture ng mga laman loob, malambot, perfect. First time kong kakain ng papaitan. Wala na lang, Hindi ako wala na kakain nga ng ng pagpapanggap eh. Sige. Ito talaga, totoo. First time ko. Pwedeng konti lang. Malay mo dyan kamali na mga kaps, lagi kang honest. Sige. Mm. Konti lang ah. Mm. Mm. Ang pait. Kaya papaitan eh. Oo nga. Alam niyo po yung balat ng kalamansi, yun yung dinadrop. Okay, back to bagis. Wala na akong kanin. Hindi kasi baka magtaka yung mga kaibigan natin, mga Pero may kabs kanin natin. Kanin, no? Check. Baka magtaka yung mga kabs natin na nasa north side, mga Ilocano. Meron din kasing version na papaitan sa south side naman. Malapit na sa Pampanga. Mga ganun. Anyway, balik nga tayo sa bagis. Uy, kasi sold out yung bagis. Mga kaps, ito, tsaka ito. Promise. Itong dalawa, ito, tsaka Okay, sige, ito. pagsamahin natin. Yan. Ito. Bagis na, sinabawan pa. Uy, tamis, asim.
Sweet and sour. Feeling ko dito lang ako kakain ng kambing na adobo. Sabi nila, sikat daw yung Tatons Kambingan dito sa lugar na to. Talaga kasi papasok ka pa dito mga kapsi, halos parang residential area na to eh. Parang wala naman siya sa public highway, wala sa main road. Dadayuhin mo. Papasok ka talaga. 10 years na po sila nagsiserve daw nito. Kitang-kita naman na parang kabisado na nila. At isang bonus dito na hindi ko masyadong pinapansin sa mga dati nating vlog. Ito na yata ang isa sa pinakamalinis na kusina Na napasok napuntahan ko. natin. Oo. Itong setup ng business nila, pangarap ko to yung mag-start ka sa bahay. Oo. Mag-start ka sa bahay, yung unti-unti, di ba ang sabi niya dati, 2 dish lang sila, hanggang sa naging 3, nagdagdagan. For the past 10 years, na-improve din na na-improve yung business nila. Pero alam mo yung nandito pa rin sila. Tapos ang ginawa nila, in-expand lang nila, pinalawak nila. Di ba nakaka-amaze? Parang wala lang, pangarap ko yun. Yun yung kagandahan sa business. Nasa bahay ka lang. Kumbaga sa trabaho, home base yun, mga kabs mo. Nagninegosyo ka, nasa bahay ka lang. So, Hindi ka babayad ng renta. may customer ka today or wala, hindi masakit. Tama. Kasi nasa bahay ka lang. Well, hindi lang halata, pero na-achieve mo naman yun. Hindi Dahil yung halata. lechong kutsinilya natin nga kasi nasa bahay lang. Mga suki namin, shoutout po sa inyo. Mga cabs namin na pala order po na nito. Ang nakapag-vlog pa nga! Saka yung Namprix, sa bahay lang din ginagawa yun. Ang good news, Paris lang naman ang nasa. Ay, binanggit lahat. Nasa Angeles City naman yun. Wala akong kanin. Meron pa dyan, kuha ka lang. Sorry mga Cubs, promise, ang okay. Ayoko lang sabihin masarap kasi baka sabihin ng Cubs Nation, nagpapanggap lang eh. Pero masarap talaga siya. Hindi, ako mismo mga Cubs, tinuturuan ko din siya na, uy, huwag ka sabi na masarap. Baka mag-expect sila ng sobrang Sa panlasa ko, Unless, siguradong-sigurado ka, bitawan mo, sige, Sa panlasa walang ko, pipigil masarap sa'yo. siya. Oh. Kaya I'm ako sure. minsan, sinasabi ko rin yan. I'm sure, sa mga customers ng Tatons for the past 10 years, mag-a-agree sila sa akin kung may nanonood dito. Sana nga, no, may mga mag-comment dyan na, ay, totoo dyan, tama. Totoo doon." na, kasi ibig sabihin, very credible tong napuntahan natin na hindi lang naman siya for, well, part of it naman na pinopromote natin yung mga small businesses na katulad nito. Pero, syempre, yung iba, di ba, parang for the past 10 years, parang iba, hindi naman na talaga kailangan i-vlog or i-feature. Pero ang kagandahan kasi, ang logic lang dyan, isipin mo kung yung Jollibee nga, nag-advertise pa din continuously. Kahit kilala na sila, kahit sobrang dami ng Jollibee sa mundo. So, same as sa mga small businesses na mga katulad na ganito, kahit institusyon na sila, kailangan pa rin nilang makilala at makita. Kasi parang kami, hindi naman namin alam to. Ito lang namin siya nalaman. 10 years na siya sa industry, pero ngayon lang natin napuntahan. Kung nagtataka po kayo, paano namin to nalaman? One day, nagbo-browse po ako ng aking Facebook account. Tapos dumaan yung page nila. Hindi ko maintindihan kung bakit. Tapos nakuha yung attention ko. Tapos pag-check ko, hindi ko na rin itatago sa inyo. Nakita ko yung picture ng isa sa pinapanood ko noong pa man. Si Panlasang Pinoy kasi nakita ko dito. Sabi ko, okay siguro dito. Tapos tinitingnan ko yung mga bukang bibig ng tao. Sikat yung Tatons Kambingan. Pinunta ko yung Tatons Kambingan. Pero naiintindihan na natin, di ba? Sa bakit siya sikat. Yung place, yung way ng pagpe-prepare nila, yung mga may-ari, very welcoming. Napakabait. Sobrang bait nila. Sila mag-asawa po, ma'am and sir, maraming salamat po. No? Naku, lahat talaga binigay sa atin na, hindi naman binigay na libre to Customer pa rin naman kayo paulit-ulit namin Kumbaga sinasabi parang inalaw niya tayo. Welcome niya tayo sa loob ng bahay nila, ng business nila. Parang, Lahat ng i-request namin kung shots. anong gusto nyo gawin natin, sige, sabihin nyo lang. Ganun po ang ibig ko sabihin. Pero katulad pa rin ng palagi namin sinasabi, hindi kami pumupunta sa kainan dahil lang binayaran kami. Hindi po ganun ang Team Ganlas palagi namin sasabihin yun kada vlog. Kami po ay pumunta dito, kusang loob, gusto namin tikman, at kami ay customer lang din. Katulad ng mangyayari sa inyo kapag pumunta kayo dito. Tsaka same lang ng serving. Hindi kailangan na, hindi yung sinasabi na Number 1. na, ay, vlogger kasi. Sinasandok pa lang, babawalan ko na. Ay, vlogger kasi. Kaya Hindi nyo lang ano. naririnig mga kabs kasi hindi ko na pinapakita. Or sinasabi namin na kung magpe-present kami ng food, please make sure kung paano kayo nagsiserve sa customer, yun din yung sinaserve sa amin. Kasi yun yung mapapanood nila Or kung sakali talaga na hindi ganun karami yung serving, para maging appealing sa mga cabs, para maging nakakatakam, order kami madami. Pag papatong-patungin namin or lalagay namin sa mangkok na madami siya, para maging maganda. Kasi ang pangit naman kung nagmumukha kaming nagtitipid sa harap ng camera. Gusto nga namin ma-entertain kayo ng mga dish kung nasan man tayo. Dagdag ko rin pala, no? Itong papaitan, asim pait, tsaka alat po, at tsaka luya ang mararanasan or mararamdaman nyo agad. Maganda siya syempre pagka-serve, kainin nyo na. Kaysa yung katulad namin, Kasi pipicturean pa namin. Magsisibo na kasi siya. So huwag nyo na hintayin, huwag nyo kaming tularan, kainin nyo agad. Ang katotohanan dyan, nagsisibo talaga yung mga ganyan. Huwag nyo pong sabihin na hindi namin nagustuhan yung iba. Talagang nagsisibo lang, ayan, no? Katulad yan. No? Siyempre, open area to Honest na tayo dito. Nasa open area tayo.
Ganun talaga. So, dapat pagka-serve, banat agad. Pero kasi kanina, kayo, pinicturean niya pa yan. Marami pa po kaming mga ritual Oo. bago nagro-roll ang camera na yan. Andyan pa yung Gusto bang kanin? shot pa namin ng... Gusto mo nga niya? Ang kanin ka pa, Okay na ako. kita. Okay na ako. Tinarang kita. Dalawa. Wow, thank you Tinurang pala ako. Ang dami nito, sobra. Sige You're na nga. welcome. Subukan nga natin kung ilang subo to. Katabang sinusubo ko to, baka may gusto kang idagdag o pagbati man lang o mga i-advise sa mga kabs natin. Mga Cubs. Thank you kasi sinusupport niyo pa rin ng Team Canvas kahit napagtsatsagaan na lang yung partner ni Cubs Jess. Hindi kasi ayoko naman lagi akong nakikita sa camera. Kaya lang ayaw naman kitang ibang mag-isa. So turn ako dun sa decision. Pag ganun yung mahawak ng camera. Oo nga pang inatake na sa puso. Mga ganun pa. Babawi ako sa'yo dahil minsan ayaw mo. Dalhin kita sa isang bansa. Hindi na Pilipinas. Para mapasal ka naman. Kung saan mag-enjoy ka. Hindi ko alam kung next na. Very, very soon. Sige. Meron tayong pupuntahan. Ayun. Sana kasama namin kayo doon. Thank you kasi kahit ako yung partner ni Cubs Chess na nandito, sumusupport pa rin at nanonood pa rin kayo. O minsan kasi kinakabahan pa din ako. Hindi ko alam kung paano. Speaking, gusto kong i-shoutout at magpasalamat kay Mr. Paul Palacio. Siya ay Cubs na nakaharap namin sabay ni Camera Woman nung pumunta kami kay Kaparmers Lechon House. Nag-dine-in tayo. Kinausap niya kami ng personal. Hindi ko alam kung anong mararamdaman namin, bakit merong bigla Bigla na na lang lang. nakikipag-usap sa amin ng heart to heart. Solid subscriber siya. Tapos binigyan niya kami ng mga opinion niya, ganyan-ganyan, tungkol kay Camera Woman. Gusto lang namin magpasalamat sa binigay niya na motivation tsaka assurance na wag daw kaming mag-alala, hindi naman daw ibabash si Camera Woman. At masyado nang mahal daw ng karamihan ang Team Canlas para iwanan pa. Parang ganun. Parang ganun yung mess. Maraming salamat po. Kasi Sir Paul. kaya ka mahal. Kapangalan ko pa, Sir Paul. Kaya ka mahal ng Cubs kasi mahal mo din sila. Mas mahal mo pa nga sila kaysa sa akin. Mas marami pang time to sa mag-edit, mag-isip Actually, ng vlog, mag-ano. ayoko naman Pero joke ipagkalat yun, pero totoo yun. Minsan, nauubos din ang oras ko kaka-edit. Nahiya na ako sa mga anak ko, sa kanya, sa pamilya ko na nakakulong ako sa bahay. Pero hindi ito para magdrama. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat na nakakaintindi sa akin. Naintindihan ko naman yung passion mo, kaya nga pag hinahayaan lang kita. Kasi meron akong editing room, hindi nila alam. Meron akong editing room na para siyang escape room. Nandun lang ako for 1 to 2 days. Hindi nyo ako makikita. Kung kasama kita sa bahay or housemate kita, hindi mo ako makikita ng 2 days. Hindi mo rin siya mararamdaman. Halos hindi mo ako makikita. Nandun na yung mga kailangan ko, hindi na ako lalabas doon. Yun lang. Pero okay lang yun kasi worth it naman lahat ng effort, ng sacrifices, ganun. Kasi nga, nararamdaman kasi ng mga viewers mo. Nahihigilty lang ako sila. sa family time na babawasan, pero nakakabawi naman. Okay Ayaw lang na pag-usapan yan, sa ano na lang yan, pag nagkapag-podcast siguro May podcast tayo. Hindi pa natutuloy eh. May podcast ba tayo? Naiiyak daw, sabi ni Sino nagkakamera. nakakaiyak? Okay lang yan. Saka na lang, mag-podcast tayo dun sa pupuntahan natin bansa. Oh. Di ba mga kabs? Hintayin niyo yun. Kung gusto pa nila ako makita, pero feeling ko sa mga susunod na video, may mauunang video. Ganyan ka na naman ng ganyan, mamaya, yan na yung bus sa'yo. May mauunang video dito, di ba? Yata. Oh, pag may naunang video dito, malamang nandun na naman ako, tas ito, hindi sawa na kayo sa mukha ko, di ba? Pwede nyo na ako i-bash, sige, hindi na ako Back to the topic na tayo. Sige na, balik na tayo sa Tattoo at Kambingan. Kung alam nyo po yung SM Tarlac mismo, SM Tarlac City, may kanto kasi sa tabi. May stoplight. Yun, pasukan nyo lang yan, okay lang. dire-diretso, tapos yung pinakadulo, kaliwa, ito na yun. Pero nasa Google Maps naman or Waze, Tama. madaling matunton kasi kami, umalis kami ng Pampanga, magpa-5, dumating kami dito, 6, so 1 hour lang. Paangat pa lang po yung bilog na araw, nagbibiyahe na kami. Para sadyain po at gusto namin masaksihan kung paano nga ba talaga piniprepare ang bagis. Akala ko nga dati bagis. Bagis po pala. Yung bagis sounds like dagis sa In Kapampangan, Kapampangan. daga. Pero hindi po ito Pero daga, hindi siya kalabaw. daga. Kaya Bagis. bagis? Ano kaya yung bagis? At saka ito kagandahan dyan. Pumunta tayo ng Tarlac para tikman yung isang authentic na Tarlac dish. Yun Kasi- po ang point ng content na ito. Di ba noon may mga nagko-comment sa atin, sabi na punta kayong Tarlac, tikman niyo yung kambing dishes, ganyan. Kaya lang wala kaming mahanap noon. Sikat ng kambing talaga sa... May hinanap tayo noon, di ba, sa may bandang Santa Ignacia, pero hindi namin makita. So, hindi natuloy. At least, ito natuloy na, finally, kahit di ako kumakain ng kambing. Ayan, natikman ko yung papait. Yan, maraming salamat, Kapsation, Thank you. as always, sa palagi niyong pagabang sa amin. Sa mga comment nyo rin na nakaka-touch, syempre, pumapasok po yun sa amin, lalo na sa tibok ng
puso namin. Ako nagbabasa ako ng comment. Lagi naman. Kasi nagbabantay. Ako yung nagpupuso ng comment. Siya po lahat yan, pati sa Facebook page, siya po ang sumasagot sa inyo pag nag-PM kayo. May admin din naman. Minsan siya, minsan admin. Ako madalang siguro kasi marami nga akong ini-edit. Thank you sa lahat, pati sa mga personal na nakakausap namin, no? Kasi meron talaga katulad nga ng sinautot natin. Yung mga bumabate. No? At saka thank you din kila Sir Mon and family and kay Sa wife niya. Sa pagtanggap niyo sa amin dito na parang kapamilya niyo na rin kami, na parang matagal na tayong magkakilala sa way ng pagkukwentuhan. Iba talaga yung mga Kapampangan. Ah. Iba sila. Hindi ko sinasabi na iba, pero pag ang Kapampangan, i-welcome ang kapwa Kapampangan, kala mo matagal na magkaibigan na hindi nagkita. Ganun kayo magkwentuhan kanina ni Sir. Tsaka madalas lang talaga malakas ang mga boses namin. Pero di sila galit. Ganun lang sila. Ayun, ganun lang talaga. And ayun, nasabi ko na lahat ng thank you. Thank you din sa Thank you. panonood niyo nakasama si Camera Woman. At hanggang dito Kung na lang nanonood muna. pa ba sila? Manonood pa yan! Oh, sige. Mag-ingat kayo Tignan at lalo na sa mga kababayan nating OFW, na lalo na yung mga nasa gitnang silangan, mag-ingat po palagi. And we hope soon maging okay ang lahat. At hanggang dito na lamang. Ako po, si Cavs Chess. At ako naman si Camera Woman. At ito po, Bully, ang nagde-date sa Team Kalas TV na lagi magsasabi Ang ilang date na to, pang-apat. at magpapaalala sa inyo. Okay, na wag yung kakalimutan at lagi yung tatandaan. Oh, minum ka mo ng buko. Tusukin mo. Ah, Cheers! cheers para sa ating rule number 2. Sugar. Ang damis eh. Bagis, mapangis, buko juice, matamis. Talaga naman, manyaman! Kenny! Bye! Peace out! Bye-bye! Thank you! Tatang Skantingan, maraming salamat po. Let's go dito sa Top of Ito, City. tsaka ito. Mga Cavs, promise. Ito ang winner. Ito pang girls, ito pang boys. Para sa akin, goods. Goods. Pang boys, pang girls. Best in stainless. Yan. Oo. Gin puro. Kahit ito Gin pwede puro. ito sa ano. Alfonso. Ito. Beer. Beer. Kanin. Ito. Kanin. O, kanin to. Kanin. Kanin. Sige na, takpan mo na. Bye-bye! Bye, Thank mga you! Cam. Meron tayong unexpected bonus clips mga Cubs, no? Hindi na ako masyado nag-bonus clips pero tingin ko naman deserve ng bonus clips nito. Gusto ko lang pong i-shoutout sila Sir Dino, Ma'am Erin and Yana ng Las Piñas dahil pumunta po sila kanina. Hindi po to same day nung pinlag namin yung kambingan, no? Yung pinanood nyo kanina. Ibang araw na to, after 1 week na to. Gusto ko lang pong magpasalamat sa kanilang family dahil dumaan sila dito sa Good News. Wala sila nung nandito, wala ako nung nandito sila. Pero pagdating ko dito, closing na po kami, ni-report sa akin na nag-iwan daw ng tip. Hindi ko nasasabihin or i-mention pero more than the usual tip po. Medyo magandang amount po ang binigay na tuwa pong staff namin. Maraming salamat po sa inyo. Sakto dahil ramdam na ramdam ko pagod sila ngayong araw. So nakita ko naman na talagang nag-smile po ang aming mga staff. Shoutout po kami sa shoutout ko daw. Ayan po si Eds. Ito naman po si Dan. Ang ating dalawang magigiting na kusinero dito sa Good News Pare. Thank you po ulit Sir Dino. Pasensya na po kayo kung di tayo nagkita. Kanina po kasi nandun lang ako sa mall. Nasa area lang din po ako kaya lang hindi tayo nagkita. Next time po pag pumasyal kayo dito sana magkita na tayo. And ito na po yung pangako na shoutout ko po kayo. Kasi nag-iwan po ng note kaya alam ko po pangalan nyo kayo di tayo nagkita. Next time po, kita-kits po tayo. Good News Pares, mga Cubs, Angeles City, let's go. Closing na po kami. Doon na natin ito. Bye guys!